Kamusta guys? May mga keyboards ulit tayo. This time, we are going to unbox and review itong FW K25 gaming keyboard at itong Dark Alien K710 mechanical keyboard. Buksan na natin sila. Unahin muna natin buksan itong Firewolf FW K25 gaming keyboard. Yung variants nito, merong all black, all white, at itong sa akin na white base, black keycaps. Rainbow LED light siya guys. Linear static ang kulay niya, hindi nag-iiba-iba. Scroll lock ang pipinutin kapag i-open natin ang ilaw niya. Katulad na ibang nasubukan kong LED keyboard ng budget meal, kapag pinatay mo yung ilaw ng kwarto nyo, hindi mo makikita yung letters ng keyboard. Kasi nasa ilalim o base lang ang ilaw niya. Hindi tumatago sa keycaps. Nagustuhan ko tong multimedia keys sa FN button. Meron siya sa taas katulad nitong open na music player, volume up, volume down, kaya thumbs up tayo dyan. Sa likod ng keyboard meron siyang height adjuster. Mas okay yung may ganito kasi minsan mahirap mag-type sa keyboard kapag mababa o mataas yung mesa natin. Membrane keyboard to guys, barka pareha siya ng mga basic standard keyboard natin. Sa typing experience, naka-concave yung mga keycaps niya kaya mas comfortable gamitin at pwede na rin pang gaming. Pero hindi siya bagay sa mga madilim na setup unless kabisado mo yung keyboard. Ang kagandahan naman ito ay meron siyang multimedia keys as well as concave yung mga keycaps niya. Tsaka medyo makapal din yung spacebar niya. Lalo na sa mga games na lagi gumagamit ng spacebar para pindutin. Kaya medyo madali siya gamitin. And next naman yan, box natin yung Dark Alien mechanical keyboard. Ito na siya guys, K710 Dark Alien mechanical gaming keyboard. RGB keyboard at meron siyang flank RGB lamp strip. Nakasulat ng specs sa likod, mechanical keyboard, 71 keys. Ito yung 70% layout keyboard o tinatawag din Slim TKL. Meron din siyang iba't ibang variants ng switches at yung connection interface niya ay USB Type-C. Sa loob ng box may kasama siyang user's manual at Type-C cable niya. First impression, medyo mabigat yung keyboard at solid yung pagkakagawa sa kanya. At yung masasabi kong hindi tinipid yung materyales. Sa likod ng keyboard, meron siyang adjuster na dual height. And nasa upper side naman yung kabitan ng Type-C port niya. Kapitan natin siya sa PC, FN plus insert key para ma-open ang RGB niya. At ito naman guys yung iba't ibang lighting effects ng ating Dark Alien K710. Kung mapapansin nyo, specific lang yung color ng ilaw niya sa isang area. Halimbawa, palaging color blue lang yung spacebar niya. Sa typing experience naman, napaka-smooth na guys. At swabe yung travel distance niya for each key. Dahil na rin it features ergonomic suspension keys. Dahil 71 keys, pinagsama yung F1 to F12 sa number area. At meron din siyang multimedia keys gamit ang FN key. At both sides ng keyboard ay meron siyang flank RGB lamp strip. At last natin susubukan ay palitan natin ang switch niya. Hot swappable siya guys, ang stock na switch niya ay may brand na Bisan. Kapareha siya nagkakabit kong Otemo switch na 3 pins. Palitan natin siya ng red switch. Ito talaga yung nagustuhan ko dito sa K710. Pwede mo ma-modify yung mga switches niya, sulit ang price niya, at compact keyboard pa siya. Ito guys yung pinakasulit na mechanical keyboard na nawakan ko. Slim TKL siya, tapos hot swappable pa yung mga switches niya. Kaya good value for money talaga tong Dark Alien K710.